Mga idol at kabayan, bago ba ang gusto nyo? Idol? Oo naman. Surprise, surprise! Israel, tuloy-tuloy ang ginagawang tulong sa Pilipinas para mapalakas ang mga kakayahan nito. Dati, nakikisakay at hanggang tingin lang tayo sa mga high-tech na eroplano ng Amerika, Australia at Japan. Ngayon, Pilipinas, magkakaroon na nito. Wow na wow! Bumili ang bansa ng long-range patrol aircraft para sa Philippine Air Force. Sa katunayan, naglabas na ang Department of National Defense ng Notice of Award at SARO, ang Department of Budget and Management para sa down payment ng proyektong ito. Chinese Militia, wala na kayong kawala. Pilipinas, bumili pa ng tatlong malalaking eroplano sa Amerika. Take note, ito ay brand new. Alam nyo ba na ang eroplanong ito ay pwedeng gamitin para sa troop transport at humanitarian assistance and disaster response? Hindi lang yan, dahil kaya ring isakay nito ang HIMARS at i-deploy sa mga mahalagang teritoryo ng Pilipinas, halimbawa sa bagong sementadong runway ng Pag-asa Island. Philippine Army, dumating na ang kanilang mga bagong drone na nabili sa Israel. Not just one, but hundreds of drone. Eto pa, dumating na rin sa Pilipinas ang mga anti-torpedo na nabili ng bansa sa France bilang pangdepensa ng dalawang Jose Rizal class frigate. Wow na wow! Gusto ko yan! Ang daming bago. Eto pa, Amerika at United Kingdom nagsanib puwersa upang mahuli ang mga anti-tank missiles at mga parte ng ballistic missile na ipupuslit sana ng Iran papuntang Yemen. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Ayon sa datos ng Department of National Defense Bids and Awards Committee Procurement Monitoring Report para sa buwan ng Enero taong 2023, kumpirmado ng matagal ng pangarap ng Philippine Air Force na magkaroon ng sasakyang paghimpapawid na tulad ng ginagamit ng US Navy, Australia at Japan na kayang magsagawa ng maritime patrol ng mahabang oras sa mga nasasakupan ng Pilipinas ay naging makatotohanan na. Ang long-range patrol aircraft na ito ay magsisilbing mata ng Philippine Air Force laban sa bansa wala nang ginawa labas-pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Nakasaad sa datos na ito na naglabas na ang Department of National Defense ng Notice of Award noong ika-14 ng Nobyembre taong 2022, ngunit muli nitong binago noong ika-5 ng Enero taong kasalukuyan. Dalawang long-range patrol aircraft ang makukuha ng Philippine Air Force. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 5,976 million peso. Ito ay gagawin ng Israel Aircraft Industries. Sa katunayan, noong Agosto 2022, naglabas na ng SARO o Special Allotment Release Order ang Department of Budget and Management para sa inisyal na pagbabayad sa nasabing proyekto. Ang Special Allotment Release Order ay nagkakahalaga ng 896.4 million peso para makover ang initial funding na pangangailangan ng Philippine Air Force para sa long-range patrol aircraft. Sa katunayan, taong 2014 pa o kabilang sa Armed Forces of the Philippines Modernization Horizon 1 ang proyektong ito, ngunit ngayon lang ito na materialize. Kaya salamat sa gobyerno natin na sinuportahan ang pagbili ng nasabing mga eroplano. Good news number 2, wala na daw pera ang Pilipinas. Meron pa, dahil hindi lamang mga patrol aircraft ang merong Notice of Award. Ang Department of National Defense para sa mga bagong C-130J Super Hercules para sa Philippine Air Force Transport Capability Project. Ayon sa datos ng Department of National Defense Bids and Award Committee Procurement Monitoring Report para sa buwan ng Enero taong 2023, kumpirmado na noong ika-29 ng Disyembre, naglabas ang Department of National Defense ng Notice of Award para sa mga bagong C-130J Super Hercules na nagkakahalaga ng 22,199 million peso. Tatlong C-130J Super Hercules ang makukuha ng Pilipinas mula sa Lockheed Martin ng Amerika. Lilinawin ko lang mga kabayan, ito ay binili ng bansa, hindi ito donasyon at ito ay brand new. Malaki ang magiging ambag nito sa Philippine Air Force upang matugunan ang mga napakahalagang misyon sa bansa. Halimbawa na lang ang humanitarian assistance and disaster response, relief operation, troop transport at iba pa. Ang C-130J Super Hercules ay kayang magdala ng 72 pasahero o 64 na airborne troops. Ang C-130J Super Hercules ay ginagamit din ng Amerika sa pag-deploy ng mabilisan ng kanilang HIMARS, isang multiple rocket launcher bilang depensa ng isang bansa. Swak na swak ito para sa Pilipinas dahil ang
bagong Pag-asa Island ngayon ay sementado na ang runway nito kung saan mapapabilis ang paglanding at paglipad ng ganitong uri ng sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas na pwedeng magdala ng resupply at maging ang HIMARS kung kinakailangan para sa depensa ng bansa. Good news number 3, dumating na ang mga bagong anti-torpedo bilang countermeasures ng Philippine Navy para sa mga Jose Rizal class frigates. Noong Oktubre 2022, inihayag ng naval group ng bansang France na magsusupply ito ng pinakabago at modernong anti-torpedo bilang countermeasures ng mga bagong barkong pandigma ng Pilipinas. Sa katunayan, noong 17 ng Oktubre taong 2022, nagsagawa ang Department of National Defense para sa Philippine Navy ng pre-delivery inspection para sa kontrato reaction module sa France. Kapag ito ay inilunsad, magbibigay ito ng maraming maling signal sa paparating na torpedo ng kalaban. Ito ang kauna-unahang deal ng naval group ng France sa Pilipinas. Ang proyektong ito ay bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2 sa ilalim ng Duterte administration. Good news number 4, dumating na rin sa Pilipinas ang mga makabagong kagamitan na bahagi din ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program na mula pa sa Israel. Dumating na sa bansa ang mga Hermes 90 Tor Mini Unmanned Aerial System na gawa ng Elbit System ng Israel. Daang-daang piraso ang binili ng Philippine Army sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2 sa ilalim ng Duterte administration. Ang Hermes 90 Tor Mini Unmanned Aerial System ay kayang gumawa ng surveillance at reconnaissance mission sa kalupaan o karagatan man. Kaya nitong lumipad sa layo na 10 kilometro at sa taas na 2,000 feet. Meron itong duration time na 75 minutes at kayang magbuhat ng payload na aabot sa 3 kilo. Ngayong dumating na ang nasa ilang daang piraso nito sa bansa, mas lalo pang mapapalakas ng Philippine Army ang kanilang kakayahan sa pagtugis sa mga kalaban para sa kapayapaan ng bansa. Sa ibang balita naman, tinulungan ng US Navy ang Royal Navy ng United Kingdom na kumpiskahin ang isang shipment ng armas mula sa Iran. Inihayag ng Naval Forces Central Command noong Huwebes, nakipagtulungan ang puwersa ng US Navy sa Royal Navy upang magbigay ng airborne support kabilang ang reconnaissance at surveillance sa Gulf of Oman. Ayon sa isang news release mula sa Naval Forces Central Command, ito ay nakatulong sa UK frigate na HMS Lancaster F229 na kumpiskahin ang mga anti-tank guided missile at medium-range ballistic missile component mula sa isang bangkang dimotor na nagmula pa sa Iran. Ito ay hinarang ng mga puwersa ng Amerika at United Kingdom ang bangkang dimotor sa isang ruta na matagal nang ginagamit upang iligal na mag-traffic ng mga armas sa Yemen. Ayon sa ulat ng sumampa ang mga otoridad ng Royal Navy, bumulaga sa kanila ang mga ipinagbabawal na anti-tank guided missile at medium-range ballistic missile parts na nakatago sa ilalim ng mga tarpaulin. Ang pagbebenta o paglipat ng mga armas sa Houthi sa Yemen ay isang paglabag sa Resolusyong 2216 ng United Nations Security Council at international na batas. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.